guys, kumusta mga lalabs? Pahangin namin tayo dito mga lalabs. Delete ko yung una kong intro. Di kaya masama sa YouTube, nag-delete ako, dinilit ko yung kamali kasi ako ng pindot eh. Tapos hindi ko na maalam maibalik. Yung live ko, nag-dinilit ko na lang. Ayan guys. Nandito sa kabilang kalye may nag-ano yung mga chismosa. Nag-umpok-umpukan, hindi ko pinansin. Didma ang lola. Ito sila pinansin, no? Dito ako guys. Dito na naman ako sa Palayan guys. Wala na ibang mapuntahan kundi Palayan. Hindi katulad sa Saudi, pag pumunta kami sa park, sa mall, dito hanggang Palayan na lang eh. Ano. Yan, may bahay dito, isang bahay dito sa Palayan pinagawa. Hindi ko alam bakit dito sa Palayan nagpagawa. Pag nagtubig eh. Kaano siya ng tubig. Lubog siya ng tubig. Ito may talungan na naman. Oh. Ito yung pinuntahan ko na talungan. Ito sa Palayan, mag-ikot-ikot guys. Hello, hello. Tumadado mazraat ko eh. Moana. Tumadado mazraat ko eh. Dan. Ha? Tay. Kutay. Hello? Ay. Yala, yala. Punta kami guys sa sa Palayan ni Mr. Ba. Yung tatay niya nagtanim ng palay pero kay Mr. yun na kay Mr. yun na property ba. Hino. Rasta hino. Hino. Amina. Hila come, have grass. Faster. Faster. Yung anak ko, yung dalagingging ko na nahuli. Yala. Ang mga chismosa doon nag-upo ka na sa kabilang sa may kakahuyan. Don't remove the flower because coming eggplant. Yala come. Because have grass oh. Have grass. Oo. It's itchy come. Yung guys oh. Ano ba to guys oh? Salahib ba pagkain ng baka. Sa Bisaya tawag nito kumpay. Tawag sa Bisaya kumpay. Kumpay. Oh, may kangkong. Yala namin na. Ano tong kanan na to? Ah. Ang ginugulay nila. Akala ko yung
Parang ano siya yung nasa Saudi na mabaho siya na panglagay daw sa ano. Pag nagkatay ng tawag dito, ng sheep ba? Ang tawag nun sa Tagalog ng sheep. Kalimutan ko na. Sa Arabic yun ay karof. Siguro meron din ahas dito dyan. No? Kadamuhan. Mahangin dito guys sa Palayan. Fresh air siya. Masarap dito pag walang kuryente dito mag ano. Basta hindi lang mainit. Koy! Sama ko yung pamangkin ni Mr. Oh. Anak ng bunso niyang kapatid. Idat? Ide, ide ikta? Ido? Ha. Oh. Doida ni, doida. Na, Rajar. Pero sudah. Oh, ito pala yung ano guys, palaya ni Mister. Tatay niya nagtanim. At malapad-lapad din siya. Yan, tatay niya nagtanim. Yung sa tatay niya, ibang ano naman doon sa may dulo, doon sa kabilang side. Mommy, hold me. See, this one for Baba Mazraa farm. Baba? This rice farm for Baba. Who Baba? Baba! Anwar? Who is your Baba, Taib? That's Anwar. Ah. Mommy, Tansa just course. move here, please. Okay, okay. Does he want to go there, right? Huh? Hey! Look at You go there? yeah. Mommy, also Mama go. Okay, I will go. I will follow you. Okay. Tatay. No. Mommy, come here now. Okay. Why you scared? Mommy. Don't scared. It's no more water. No more water. Mama, I cannot go there because there's so much grass there. No problem, the grass. Okay. Enough na. Don't go there in the middle. Huh? Adi kita nanan eh. Na. Acha. Acha. Mommy, let's come here for a while. Acha. Boron eh. Ako Ah. also. Boron eh. Mommy, you finished na? Tomorrow again? Next time again. Kaya Next time, go. Hmm. Tomorrow next. This one. Ako this side. Faster. Mama hold you. Oh.
You walk faster like that. And that's Mama faster. Mm. And then mommy, the mommy. God. So the mama, that mama, Ade. Mm. এবার ওই মেশিন করে পিসেরটাও না না রাত ওই গাছটা আছে না রে পিসেরটাও এবার ওই হেদিকে আছে আবার ওই একটা কেউ আছে নাই দেখো Hindi ko maintindihan sinasabi ng bata, guys. Kunti lang naiintindihan ko salita nila yung ano lang. Yung mababaw lang. Come, Amina. Come here, come here. Okay. Come, you follow mama. Yan, guys. Yan, palayan. Palayan. Wala tayong magawa nito, guys. Mag-live na lang sa palayan. Kasi wala namang ibang mapuntahan. Bahay, palayan. Yan ang buhay sa jungle. Sa gubat ba? Sa jungle. Parang na rin nasa gubat ka, guys, diba? So, wala ka na ibang mapuntahan, eh. Bahay, palayan, bahay. Ha? Edeki. Di na na. Di, tumar mama. Di tumar mama. Abar. Di dan tumar nana. এটা লাগে রে হালকা একটু হলে দেখে দাও না না Boring. Idaki ida. Yala, Mina. এটা চুয়া দিবা Ay, nako. এটা জানো না এটা কত Mina. Come. Yan. Ayan, guys, pala istaan, guys. Fish pond. Fish pond. এটা মধ্যে এন্ডি বাচ্চার ভিতরে Diba ang may-ari nito, fish pond? Diba ang nagmamay-ari? Di ki rastay di. Di rasta balo na. Amina, come. Come. সেটা শিখে না না আর Bismillahirrahmanirrahim. Sanap. No problem. No problem. Nadapa na siya, umiyak na. Balikan ko kaya umiyak siya. Nadapa. Ay, buhatin ko. Patay naman dalawa dito mahulog. Abadoyzon po rigise. Yala, wag. No problem, wag. Go left. Balasan eh.
Yala, don't touch the grass because itchy. It's itchy. No problem, you go walk. Lampa. Lampa. Go there. Go down, no problem, go down. You step there. No more. It's not dirty. Yala. Ow. Kunjas. Balasi ni. Balasi. Go there. No. Abar frigis se. Akyat panik akyat. Kunjas. Doon pa nagdaan ng tatlo. Hello, Lalabs. Baguio Blaze Day. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live. Mommy, I want to go stay there. Stay there. Yeah. Okay. Maraming salamat po sa pagdalaw. Nag-live lang ako dito sa ano ba? Sa Palayan kasi nagaya yung aking makulit. Punta daw kami dito sa ano Palayan. Kasi wala siyang mapuntahan, nabuboring sa loob ng bahay. Kaya dito lang kami, papahangin. Maya-maya uwi na. Kasi kailangan naman magluto ng hapunan. Magsaing lang ako kasi meron namang ulam. Meron namang ulam kanina. Niluto namin biyanan. Okay po, maraming salamat. Dadalaw rin ako tapos nito dadalaw rin ako sa iyong channel. Susuklian ko po ang pagdalaw nyo. Maraming salamat po. Kakaboring ang lugar na to. Yan, ang makita mo, kakahuyan. Yan, kakahuyan yan dyan. Sa likod niyan, mga bahay na. Yan. Kailan kaya ako makauwi ng Pinas, no? Miss na miss ko na ang Pinas, mga lalads. 13 years na ako hindi nakauwi ng Pinas, sa totoo lang. Mula nung kinasal kami ni Mister, 13 years na ako hindi nakauwi ng Pinas.
Lagi lang niya pangako sa akin na papahirin niya ako, pabakasyonin na ako. Hanggang ito, binayaan kami ng anak. Sabi niya, pag nagkaanak daw kami, papauwiin niya ako bakasyon. Pero never niya akong pinagbigyan. Alam niyo ba yun? Tapos, alam niyo ba yung buhay na wala kang kapera-pera? Kasi yung mister mo hindi nagbibigay ng pera. Totoo po yan. Hindi ako nahiya magsabi kasi yun ang katotohanan. Mahaba ang kwento kung ano ng buhay ko. Pero ang masasabi ko lang is yung mister ko talaga, oo, nagpo-provide naman siya na kailangan namin kung anong kakainin namin. Yun, napo-provide naman niya. Hindi naman ako nung sumisyon doon. Kahit yung pangailangan ng bata, nabibili naman niya. Kaso ba yung tipong, siguro, sa ano rin siguro nila, sa kultural na siguro nila na ang lalaki talaga humahawak ng pera. Pero never akong binigyan ng pera yan na sabihin na ano, sa'yo na yan, lagay mo sa wallet mo, yung bang ganun. Never. Kung ano lang yung bibilhin, halimbawa may bibilhin ka, yun magbigay siya. Yung parang kang bata ba? Pero syempre, ang buhay mo as a Pilipino, iba yung ano yung bang, hinaboy, aray ko. Yun bang tipong Okay. ano guys, yung tipong, yung tipong sa buhay mo na hindi ka nakakahawak ng pera, yun bang parang nananabi ka humawak ng pera. Minsan, siyempre, hindi mo rin maano kung ano yung ano na ibang tao na kakilala sa'yo. Ako, hindi ako nahihiya sabi ko. Talagang pinapakita ko at sinasabi ko na hindi ako binibigyan ng pera. Totoo yan. Kaya lagi kong dasal, kailan kaya, yung bang tipong, siyempre naiinggit ako sa iba na na-monetize na sila, nakasahod na. Tapos, yun bang nabibili nila kung anong pangailangan nila, yung bang anong gusto nila, nabibili nila. Yung naiinggit ako sa ganon. Kasi ang hangad ko lang talaga sa buhay guys, makasahod ako, makapag-ipon ako ng pera, baka doon sa ano na yon, pagkakataon na yon, makapag-ipon ako ng pera. Meron na ako pambili ng ticket pauwi ng Pinas, kasama yung anak ko. Ba yung ganon? Kaya lagi ko na i-imagine, kailan kaya baka abot pa 5 taon bago ako maka-experience ng ganyan na makasahod kasi sa ngayon yung channel ko is 800 plus pa lang yung banana ko. Tapos, di ba siyempre kailangan mo ng 4,000 watch hour. Pamina, where you go? Pina! Ay, nako. Yun bang, di ba, kailangan mo ng 4,000 watts hour. Tapos, siyempre parang minsan, pinanghinaan ako ng loob kasi sa 4,000 na yan pa, iniisip ko parang ang hirap abutin. Kasi yung channel ko, nakikita ko is 8 hours pa lang yung 8 hours pa lang yung nandyan sa sa channel ko. Parang, siyempre, 4,000. Ang layo nun na. Yung sa mga banana, you said mama before you come here in the farm. And then you come in the farm and then you want to go home now. No, I said that only. No, don't go. Ladak for who? Amina, did the have that be coming again? No problem, coming the duck here because eat the grass. Go, take the duck. Huh?
Bring here the duck. Okay. Tapos ito, lagi kang nakatakip ng buhok kasi yung biyanan mo. Nakita ka, sabihin agad na takpan mo yung buhok mo. Siguro nainggit lang sa buhok ko ba kasi yung buhok ko straight kaysa buhok niya na kinky. Hindi, joke lang. Sa ano yun kasi. Ano kasi guys, siyempre as a Muslim. Pero yung mister ko, wala nang problema sa kanya. Pag may, tulad nung sa Saudi kami, may bisita. Hindi man ako nagtatakip ng ulo. Okay lang sa kanya. Basta ang dibdib ko lang tinatakpan ko kasi bawal daw yung suso na nakaano. Ano, ang tawag dito, nakaladlad. Nakaladlad. Hindi ka naman nakahubad. Kailan mong takpan talaga. What is the other one? Iktakuy. Hino, What, mommy, what? bring the duck here. Go there. Ay! Hina! Yan mga guys. Yung baby ba yan o pato? Pinapastol ni Kulit. O, kalas! Enough! Tak. Mommy, that one when? Other one. Last one. Hino? Leave it! Because they are eating the grass. Storbo kagid bala mo. Have last one when? I don't know where. Leave it. You see there. Have dog there? Okay, leave it. Yeah, have dog. Okay, leave it. Okay. In my house. Pinapastol yung ano guys, baby. Ami house. Okay, the Amina house. No, crying. The Amina house, okay? Why are you crying? Alam nyo guys, pagsapit ng mga ganitong oras, ini-imagine ko ba yung nasa Pinas ako. Pero iba pa rin yung feeling mo pag nasa bansa mo ikaw. Alam mo yung ganon. Iba pa rin. Kasi yung mga tao nakapalibot sa'yo, kalahi mo. Dito iba Mahilig sila magsabi ng, tapos yung bang sabing, marunong ba daw ako magluto, marunong ba daw ako magsalita ng Bangla, alam mo ba yung ganon, tapos sabihin na, buzina, yung bang hindi daw ako marunong, hindi makaintindi, pero nananahimik lang ako kasi, alam ko naman kung gaano sila kumbaga illiterate naman karamihan dito illiterate naman karamihan dito. Kasi yung karamihan talaga dito sa kanila, nag-aaral lang as in Quran, yung sa Arabic na yung dasal. Hindi naman sila as in nakapag-aral. Katulad ng biyanan ko mag-asawa, hindi man niya marunong sumulat ng pangalan nila pag may pinipirmahan. Thumb mark lang nila. Thumb mark lang ginagawa. Ayan na si biyanan ko guys. Andiyan na siya. Ko yung i-back ko yung camera para hindi niya makita ang mukha ko dyan. Itotok ko yan siya sa camera para makita niya. Maingay pa naman yan. Nung liit na babae pero maingay. Lagi nga ako sinasabihan ng shaitan daw ako. Siyempre kung sino man mag-init ang ulo mo sabihan kang shaitan. Ibig sabihin satanas daw ako ba. Kasi na yung bad expression, yung mga expression nila guys, napakasagwa. Ang anak ko nga sinabihan niyang shaitan, naglalaro doon sa biranda. Amina! Don't go far away.
Yung anak ko sinasabihan niyang syaitan. Alam mo, sinabihan siya ng anak ko na to me, syaitan. Ibig sabihin, sabi ng anak ko, ikaw ang syaitan. Sabi ng anak ko sa kanya. Kaya, wala siyang magawa eh. Binalik sa kanya ng apo niya yung pagsalita niya. Iktahash koy. Iktahash sa suruhash. Ana, hindi tinda. Kuta? Kalgane? Kalga? Kalga? ওই মধ্যের মা হেন ইয়ে তুলে আনোয়ার আছে তো ভাই Ase? ভাত খাইছে ওই আমি কখনো বললো ফোন করে কথা কয় কইছে ট্যাক্সি ধরে চলি তো অনু নামে না Baba pindas. Baba. আইসি তো ভাই হ্যাঁ যা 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 গাড়ি ধরে 1700 টাকা দিছে আর বলে তো দাম লাগবে Kami ay. Uwi muna ako guys. Hayna, hayna. Ida. Uwi muna ako guys kasi dumating si Mister. Kumakain daw. Galing sa city. Okay guys. Bye-bye. Maraming salamat. Maraming salamat Lalabs Baguio. Please day. Maraming salamat sa iyong pagdalaw. I-end ko na po itong live ko guys. Kasi uwi ako ng bahay.